gano'n. Welcome back to my channel. It's me, Mikey. At bago po natin ito sisimulan, don't forget to like, comment, share, subscribe, and click the notification bell para updated pa mo sa akong bagong videos. So guys, welcome back. Dito kay Dugay-Dugay tawa ka feel nga naman. Na-addict si ate ninyo sa TikTok dahil sa mga nag-follow sa ako sa TikTok dara, thank you so much. La-addict digit ko sa TikTok dahil taga-buntag, sa taga-kadlawan na nabuang mataan eh. TikTok ha, maka-addict ka. So guys, thank you guys sa mga nag-follow sa ako sa TikTok, and this is my TikTok account. Ug mao na po dahil na ako ang followers o TikTok likes. Mao ay hisgutag TikTok ron kayo. About po sa TikTok. Ato ang hisgutan na ron. About sa TikTok. Basta. Namuka. So guys, sugdan na to. So, na-addict ko sa TikTok guys. So, nakasugod kong TikTok. Naday ko para sa kuha. Para sa akong video sa TikTok. Nakoy isa ka one trend video. Char! So guys, nakoy video sa TikTok na nag-trend. Sure, dili man nag-trend. I mean, para sa ko, mo to siya ang video na ko sa TikTok na top 1 likes. Dagan siyang likes, and then dagan pong comments o shares. So, thank you po dahil sa mga nag-likes and nagsabay sa akong prayers dito. So, matay to. So, guys, sa mga wala nakabalo, this is the video na nag-trend sa ko sa TikTok. Or dili, I mean, nag-top 1 ang likes. So, mo ni siya. So, mo na siya sa mga wala nakabalo. So, guys, sugdan na to. So, thank you guys sa mga nagsabay sa ko ang prayer at that time. Nag-film ko ato na video November 10, and November 10 is sa mga wala kabalo, is my day. My birthday. And as you can see sa video na ako sa TikTok guys, na yung nangyari, diba? And so sad, para miskan kay kinsa man or wala may papa or na sad to siya. So guys, nangyari dahil na-film din ako to na video. Wala ako nag-expect na magdagan ng likes, wala na ako gigamit. Basta, murag i-express lang na ako ang emotion sa TikTok, and then, ambot lang po, unsang naabot sa kong utok nung nag-video na ko siya, and then, sa TikTok niya. Wala lang, gusto lang yun ako i-express ako ang emotion. Gusto na ako i-express ako ang gibati, guys. And then sa TikTok na ko to siya nagawa. Sa ato na time, November 10 is my birthday. And then, in my birthday, exacto na yung nangyari. And that's not, dili man kayo siya, basta di na to Tagalog, negative vibes. Basta, dili kayo siya, basta dili kayo okay ako day. And that time, kay birthday na ako, and sakto mga unang time, and then nagkanta-kanta. Wala man kayo handa guys. Ang handa ra cake o bihon ng pansit, lang. Okay na nasa ko. Basta, dili man gud importante ang handa. Ang importante sa ko importante sa ko ang nabuhi ko na nakabot pa ko 17 years old. Char. So, at that time, nagkakaon namin, and then, nag-pray, pakaon namin, and then, yatake si Papa. At that time, mura na ko ilain, hindi ko gusto na, okay na sa ko, wala handa, wala na bisan sa akong birthday, importante, gusto na ko, at that time, nagyatake si Papa, maging okay siya. Mabuhi pa siya. Makaubad pa na ako siya at na time. Kaya, ano mo ko to guys,
wala pa ako ang birthday, mga November 1. November 10 akong birthday, mga November 1 or mga October, nagano si Papa, nagahingalo na siya. So, dugay na bedridden akong Papa, guys. Dugay na siya nagkasakit, dugay na jud. Grade 3 pa ako or grade 1 na bedridden na siya. So, tas ato na time, October, nagahingalo siya. So, diba, kanang pamintin niya ginaingon na, na dili na daw lagi niya kaya, wala na si Papa na, kanang, siguro hantod na rin na lang, pamintin niya ginaingon, guys. So, sudan na to ang story. Si Papa, guys, si Papa, na bedridden siya, in hospital siya, na-diagnose siya when I was grade 3. When I was really, na siya sakit, lala na TB, or basta ka nang, lala na siya na TB good. Tapos, bedridden siya grade 3 ko, and then, pabalik gawas, sulod siya sa ICU, pero, almost 1 year good mi ato, almost 1 year siya sa hospital ato na time. Kay, lagi, na kay, okay na siya, okay na ihang, kalagayan, and then atakayhon na po siya, mabalik na po siya sa ICU nga na ato ang nangyari. So, naabot sa part na si Papa, na 50-50 na yung life, or I mean, karang clear clear din na, tapos ka nang muingon na ang doctor na time of death, na good, guys. Nangyari na to sa akong Papa, and diragid na ako na patunayan, or diragid na ako na ang power good sa prayer, kay ayo kay siya, tinuod jud ang prayer, guys. Wala imposible kung mag-storya ra kasaya, So ato, guys, naabot na sa punto si Papa na 50-50 na yung life. And then time po dato, guys, bago lang panganak ang bunso, among junior, kay isa lang ng mga lalaki sa mga magigsoon, guys. 4 may magigsoon. Akong ate, kadwaday ko, and then ako ang isa ka manghod, si Miles, junior na mo. Ato, abot na sa part si Papa na na siya, na 50-50 na yung life. And then, grabe gid ang prayer ato. Ang yung mga nag-pray ato sa, diba, ang ICU patient, tama po, private na si Papa, ICU patient, tapo yung room para sa magbantay sa iya ato. So, dito nag-pray me, mga tigulang na kapitbahay na mo, nangadto sila, nagbisita, nag-praise me ato na time. Nag-pray sila ato na time, and then, kami day ato na time, guys. Nalang mi sa balay, pero nag-pray po mi, nagatawag mi kay Mama, Sagit-sagit na akong Mama, kanang hantod dito na lang siguro, pero akong Papa jud fighter, og gapo jud ang prayer, powerful jud kayo ang prayer jud, nakatabaw jud siya para sa muag kay Papa. So ato, na bedridden si Papa, grade 3 ko hantod almost 3 years, 4 years siya bago siya nakagraduate siyang tambal injection. So, kung Papa karon, dili na siya makadungog kay tungod sa tambal. Sa tambal na ihang gitik, tong na hospital siya, o habang ginaparang, okay naman ihang ubo karon, wala naman kay itong grade 10 ko, syempre grade 11 ako karon. Grade 10 ko, nagatake na pa itong Papa, guys, as in, nagatake na siya nagsuka siya og dugo na daghan kayo, as in, isagid ka baldi, daghan kayo, kanang nakailakit ko kay daghan kayo to, as in, murag feel na ko wala na siya dugo, siguro wala na siya dugo ato na time, kanang dugo kayo siya, tapos lema ato lang dyan ang nagawa sa iya, dagan kayo, tas gipa-hospital naman siya. About pandemic ato grade 10 ko, marag naka-absent gani, sige kong absent sa akong pagka-grade 10, kaya nag-atake akong papata niya, na hospital siya ulit. Tapos, ato, pag-check up sa doktor, okay man daw, wala naman daw nagbalik yung TB, wala naman nagabalik. Ato, nakagawas siya ulit. And then, this year,
Gatake ulit si Papa. And motong nangyari, birthday, eksakto sa kong birthday. Gaya nga lang siya pamitin niya, ginaingon guys na wala na si Papa, kanang always gagawa siyang baba, kanang surrender na siya. Pero ginapakita niya or moto yung ginaingon, pero yung ginapakita lahi kayo as in galaban si Papa. Galaban siya as in kanang tingin ako makita siya na miskan katong time na nagahingalo-hingalo na lang siya. As in kanang miskan di siya matulog kay para bantayan niya yung hininga para makahinga pa siya na as in kanang no, iyak wait. Hindi ko gusto iyak. So, ato, matang nangyari, si Papa nako is super fighter. Magin ako maingon. Fighter ako, Papa. Thank you po sa mga prayers. Thank you kayo sa prayers. Gusto kay God. Kaya na siya always kapaminaw sa prayers na to mo to. Grabe kayang prayers. So, gusto po na ako mag-thank you sa mga tao na labi na tong na-hospital akong Papa, sa igsuon ni Papa, sa igsuon sa akong mama, sa igsuon yun ni Papa kay especially, dako kay lang tabang, especially sa financial. Kay syempre akong Papa, siya jud ang siya dapat magtrabaho sa mga, siya dapat ang kanang una sa financial na mo diri sa mong pamilya, pero wala siya yung may sakit, siya itong dili makatabang ato sa financial. So iyang maigsuon na wala may pabayan, wala siyang pabayan. So gusto ka mag-thank you sila ha. Kana naga-work hard sila, especially sa yung igsuon na auntie na ako, na, sa igsuon ni Papa na nagtrabaho sa abroad. Nagatrabaho siya, wala siya lain, nagatrabaho siya para makatabang. Muna ako ang ganan sa iya ha, sa kong auntie. Parang ginaisa po siya sa inspirasyon na maabot man ko sa successful life. Wala ko lain buhaton kundi mo tabang lang. Nga na siya as in kanang grabe, dugay na kayo siya sa abroad, pero wala siya lain kundi magtabang-tabang na siya maigsuon sa mga parintian. Nga na yun siya. Tapos thank you kayo as in, especially sa reason po ni Papa na kapitbahay na dari sa ante na ako kay Ted na kay Shijun. As in, ma-hospital si Papa, siya nagbalik-balik sa hospital, sabi sila ng mama, katabang yun siya. Tapos, pag-atake si Papa tong time na birthday na ako, grabe yung libot-libot kay mangitag oxygen, mangitag kung napabay lugar, pero wala na mo nadala sa hospital si Papa kay kay puno ang hospital na naka-admit na gud siya sa una. Dapat dito man jud siya kay kung dili basig ingnan siya COVID na wala siya record dito so diri na mo siya stay, ginebulizer siya, nebulizer kanang. Tapos mangitaw taming oxygen pero wala mi nakita ato, pero nebulizer. Thank you po kayo sa nagatagdag. Thank you kayo sa prayer, as in kanang the best kay si Lord. Akong Papa karon okay na siya, pero dili dya po siya makadungog. Di siya makadungog. Kanang tungod sa tambal, anang doktor magbalik lang daw iyang pandungog soonest. Pero wala pa. Biskan gamay daw, wala pa daw siya dunggan karon. Pero akong Papa okay na siya karon. Wala na kayo siya hingalo-hingalo. Marag nag-okay na. Paglukan, naka-fighter akong Papa. Pila na siya years na bedridden, pero kalaban din siya. Oo, kanang dili ka makasaw na good akong Papa na sa hospital siya kay payat kayo siya na dili ni mo siya makilala. Hoy, rekto man ito. Put lang. Dili ni mo siya makilala. Wala ka balo. Dili ni mo siya makilala o basta sa sobrang niya kapayat. And then gusto na ako mag-thank you sa tanan-tanan, especially kay Lord. O sa video na ako sa TikTok, thank you. O gusto dili mo magsawa na mag-support sa ako kay karing tanan-tanan akong gidahimo, guys. Tanan-tanan ako na ay pag-ilak maikip. Tanan-tanan akong ginahimo, walay lain para lang po sa akong family. Ginahimo po na akong best.
para makatabang sa ilaha. Especially sa mama, kaya kung mama na lang nagatrabaho, ay nagakayod para sa mga ana. So guys, unta kanang always lang magstay na mag-support sa ko og na may mali dapat i-guide lang pud ko ana kay syempre wala pa kayo ko'y alam ana. So unta always mo na kay naging part na pud mo sa akong life. Gusto na ko as in part na kayo mo sa akong life. Thank you guys sa tanan prayers ninyo sa tanan no. Tuloy-tuloy na nato. And then, guys, please put content. Kaya wala na akong maisip na content. Kanang, pag comment mag-content na gusto niyo na ako buhaton. Ay, gusto ninyo buhaton na ako kay ano natin din. So, nakalimutan sa mga shoutout, pero shoutout tayo sa mga sa tanan na nagpa-shoutout. Thank you kayo sa tanan na nag-support ako, especially happy 300 plus subscriber na to dali sa YouTube, and then plus happy 17 plus K na ta sa followers sa TikTok. Thank you kayo sa inyong tanan, sa inyong suporta, and I hope na di mo magsawa. Thank you kayo sa tanan, and don't forget to like, comment, share, subscribe, and click the notification bell para updated ka mo sa kung bagong videos. Bye-bye! Bisaya ko, irespeto ko, nga Bisaya